Meron si kabayan Ha? Pangit? meron siyang YouTube. Oh. YouTube channel. May YouTube channel ka kuya? Oh, meron. Madadownload ka rin niya doon. Hanapin ko siya. Followers ko naman ako. Ano to, kabayan. Saan? Maghanap ka na ng sayo. Isa, dugay pa ka eh. Ano yan? Hanap lang yan. Kabayan, pwede pa eh. Ano naman siya? Ingay yan ah. Kilig na ako. Salamat. Tutudog. Tutudog. Tapi yang Ay, sira na nga. Sira na. Ganti din lagay tayo. Ganti. Kami ng mel. Kaya meron pang star. O dito. Ang tatlo. Ito na yun. Kita mo siya. Kita star. Start. Ikaw eh. Yun lang. Malapit na matanggal sa dagat to eh. Ha? Pili ka pala tayo. Sunod dito naman. Ito lang. Hindi. Ah. yung suotin ko yung ano yung malaki yung dito. Mag-short ka. Ano yung simba ko? Yung dito ko, yung tinagas ng aso. Yung Ramadan mo, Ramadan sa buka ko. Ang para siyang buwan. Hindi, dito. Hindi ko tapos dito. Sa tupot ng buto. Ito Oo. nga, maliit lang to. Sakit. Pwede mo yan siya pa-renovate. Renovate ang bahay. Renovate. Ito mo pro eh. Ay, dinidrawin mo pa pala siya. Alam mo na po. Hindi, akala ko. Nagagast kang pare-pare. Hanapan nila kita dito, kabayan, sabi ka na mahirapan. Yung sinun mo sa kanya? Sa kanya galing yun.
Gusto ko rin beses. Joy. Tudo dyan. Pigsa. Di pala. Matagal na kami nagpapadating. Matagal na nga ako kumukontak sa kanya. Na ano na siguro. Nakarang taon pa yun. Hindi ba kami lumilipat ng bahay? Eh ngayon, isang taon na kami sa nilipatan. Kailan mo si Julie ko? Mataba pa si Julie. Dapat sa alam ko lang. Saan ba kasi yun? Oo. Oo. Malamig yung dyan. Multa. Bulto. Nalauna na sa'yo. Tawag ko siya mo. Ano sabi? Hindi ko sinagot. Meron pa no? Hmm? May salamin doon. Meron. Kumain tayo ng ano? Binangkal. Ayun, butsi-butsi. Binangkal, puro man mantika. Oh, sister mo. Hello. Hintay lang. Lubanan pa lang siya mo. Song aling ka. Lubanan pa lang siya mo. Hintay lang. Okay naman tayo di at ang naman mo. Pag kumana mo, i-drop kami kung asa mo naog. Okay, okay. Drop lang mo, malawang na ko mo. Yan gusto mo? Hindi ka gusto mo? Parang ano, si partner mo. Di ba pwede naman to siya liitan? Hindi. Okay na yan. Or sa lips mo. Hmm? Hindi. Hindi ko na siya pahirapan. Kasi dito na lang. Star na lang. Gusto na. So, magbawayan ka. Gusto eh. Dahil tayo ng bayaran mo. Alam mo? Ang sayo?
puso. Huwag mong picture mo. Gusto ko kasi takpan to. Ano dito po? Oh. Uy. Siguro ay pagkatutulatan. Isang kamay. Sang ganun. Dito ka na. Kaya, paano yan? Gano'n. Isuga sa animal lang. Ganyan. Paano yan? Ilang pang paalis na kasgano dyan. Huwag ka, 50. Wala ka. Ha? Huwag na saan? Bilis na. Din drawing lang? O, dinipic siya. Dinipic. Straight? Straight Tabi ba? niyo talaga pagkakirin. Ah. Oo. Ayan, straight. Yan. Eh, syempre, twist ka. So, kada. Sila. Eh, di masakit ito pag dito sa batok. Eh, bukog man. Tumira ka muna. Anong titirahin ko? Yawa. Dali lang. Okay, dali. Nakita ko siya. Yan? Yan gusto mo? Yan na? Yan na yung gusto mo? Kaya wala. Ha? Dito na.
Napaihi na ka diha. Dito ka na ba? Ha? Paano ka na? Ha? Paano ka na? Wala pa. Yan. Star lang. Ito na lang yung star. Ulo mo. Ayun. Lumay-lumay lang. Ano po ka na? At pa naman si Pagaya mag Yung mission sa'yo. Yung mission sa'yo. flower. Kaya ano, bakit? Dito. Pwede yung sa ano. Sa kamay. Ganito na lang. Hmm? Ayaw mo ba? Ito ko nga yun ang isa. Hmm? Ayun lang siya. Katulad ng damit mo. Bukas ang kama. Basta. Yan. Hindi, tago ko muna kung makita ni Hmm? makita ni Bilak. Gusto mo ano lang sticker. Hmm? Huwag mo na sticker. Yan o. May ibon na may tao. Nakikita ka ba? Katulad ang kwenta mo. Ano? Kaya? Ano? Nakikita ka mo. Sinasabi sa'yo yung may buwan na may star. Buwan na may siya? Oh. Hindi kasi siya pwede dito kasi nandito dito. Gusto mo? Tapos ka na? Tapos ka na ba? Wala pa dito. Wala dito? Lagyan ba ng kulay sa'yo? May kulay yan? Kulay na kulay. Ha? Wala? Wala kulay. Pag may kulay, ba price? Ayan. Ako may kulay.
Oo. Gusto mo na yung kamay. In. Na. Maswerte. Shot ka na. Meron yata ibang, kuya, may iba ka bang Pisces? Pisces na ano? Meron kitang DMT kasi. Pisces na style? DMT. Magdato mo? Hindi na ako kasi. Hindi, ibang Pisces is Yun kapay lain, kapay kapay na dito, Enrica. Bigyan kayo ng alas 7. Ano orasan? Kapag ba, lain. Ako di boyfriend ko, di balay. Di aso. Ay, Damdama, snap. agawin ng gaya aso pa kasi. Ang subject ko lang bigat ko yun. Napasok kayo ng bigat? Ada ka napasok na isa ng bigat? Tapos Pasko, napasok yun? Tapos baso nga pwede ng truth, bakit? Bakit? Tapos kaya ano kaya, nasa isko ng isa? Ang tingin rin, tapos tapos. Patutulak ko nga kayo sa abay sa susok kayo. Taga-tutagan kayo. Gusto na nito. Ito. Pain. Yung lang. Guling niya kung natin. Baka matutok ata. Kasi nga nagtulog mo to. Isang mo. Tapos ka na? Wala pang kulay sa'yo? Ano kulay yan? Yung kulay. Powers na nagluto. Pipili ka lang. Hindi siya bilagyan ng kulay. Ito. Ha? Yan? Ha? Puro black. Ah, puro Wala, black. puro black lang. Ito lang. Bagay kita dyan. Kapag ang individual ako sa iyo, pinta, nagluto. Ito na sila. Ado na sila. Kanya regalo sila lagat ko. Kanya si Brakay. Iyon. Para nakagutom ka din sa kanya. Di mo pinipagpaglang ka. Nagdisputa dyan. Hindi ka lumiin ng mga disputa. Pero ano makadyan ka din nakadisputa ka din sa mo.
Masakit na yung pagkat ng mangga mo. Eh. Oo nga. Pagkat din ng langgam. Kaya masakit. Kasan ko? Bili. Hmm? Oo. Basta, Kaya kasama na siya. Si? tingin. Ya sulit. Wala ada sejak. Diyan, awan. Ay, John. Tapos Ay, na siya. Pwede ka dito. Gusto ko sarang madamay ko. Kahit yung sa ano niya. Pang ko na. Hindi. Ayun mo. Saan ba? Dito siya, di ba? Hindi. Pang-relax na. Hindi pwede ka sa dito. Ano ba maganda? Gusto ko matakpan to ko. Ilalagay mo siya dito. Okay lang na iba. Hindi na ako matatakpan kasi. Wait lang. Awan? Saan ka ba magpatato? Talaga. Gawan? Ha? Bilisan mo, tapos na ako. Kaya, ay, hindi ko alam saan ko patato eh. Shockmate. Saan? Di ba kaya hanapin mo dyan yung tattoo ni Vice dito sa ano? Star yun, di ba? Please start it. Oo. Gusto mo sa leg? Oo, dito. Upo ka na dito. So then, Lick it. Lick. Meron, picture natin. Ha? Picture natin yung ano mo. Huwag mo isali. Ang likot naman. Ito lang dito. Muslim. Binurginan mo pa yung Vaseline niya. sige. Bagong bukas. Dahil ako, namimili siya. Hindi ako, siya namimili.
masakit. Tanggalin mo. Mas. Well, Kayo. Kuya. Dami niya. Madami yan? pagkatapos ko na tulang ka kung diba? Nakapagdira man eh. Ay, siksika na ron? Ni amo ko, sumukin na pa na itulog. 19. Tapos, 3 days na hindi nagsupli. Kuminsan, natalakan idip. Patay bigat ko na nakikwa. Kung magkakap Christmas ko na. Nung alaw ka niya nga, bisita lang dito, ito na. Kaya ba hindi kagayin ko ko na. Wait, ko na sure ko na, natataaso ko na. Siyempre, alam nagsubli ako ng manitira. Iijayin, tadi aso, patakita na ako. Gusto work ko na kaya na, if you allow me to invite my friends here, na-dog girl. Picture, no worry ko na. Kung marka naman yung biyato ko na, paspasan. Ngayon ang moment, awan ti amog sa sagot. Atas na ko pikat pero markastay. Kasi masuko ba si Amo ba? Ngayon, bakit ano yan na? Ano ba? Hindi kasi masuko. Hindi naman niya pera. Kaya manual daw nga nag-abilit ko. Ay, nag-abilit na naman. In the interviews ko na lang, hindi ka nakatuwa ng dalang nilo. Tagtabaw mo ang nilolak eh. Magpapayan ako. Iba-iba na lang. Ang mga dinang namin ko kumahan mo natin sa ay luya ko sa kanya. Gagawin mo ako na isa ka pa next year. Okay, off min Sabado. Kung ako gawin Lunes ka sa mga narration. So, bye. May mga nagbabati oras ka na mag-reflect sila. Dito na, kuya. Dito na lang kaya muna start. Style. Ayan, pwede yan dito, no? Pwede yan, di ba? Dito. Sige. Hindi. Baka magalit yung amo ko. Ang gulo mo. May palayasin ako. Ang gulo-gulo mo talaga. Hindi, pwede. Tama naman yun eh. Ano niya eh. Kaso tago lang. Dito ko lang siya lagay. Maliit lang. Ganyan din. Ganyan. Upo ka na dito. Yan na. Yan. Ano ko siya. Di ba ka mamunta ka siya ba? Kala ko po nag-party ka. Party. Hindi, doon na lang ako patato sa Pinas dito. Dito, ay at least nandun ako sa Pinas. Pwede ako patato sa Pinas. Message ko na si ate. Di ba pwede ito i-renovate? Ano nga? Huwag mahawa ka. Hindi, ito. Yung ito. Bakit ayaw na kayo? Hindi, dagdagan mo. Ayusin mo, di ba? Bayad mo. Oo, siyempre. Ano pang ano lang? Si ate May. Ang sabi? Saan kayo? Kanina pa chat kay Del. Bilang. Eh, nag-message kayo. Sulat. May nabasa mo mapan ka. Ay, pinuntahan ka mo sa Tahan kami. Mapan Kasama ako. ng amo Merry namin. Christmas. Patay na kayo naman. Hindi ko nabasa. Anong oras dito eh?
Isisend ko na sa kanya para i-drawing niya na. Balik kami kuya mga January. February? January? January. Mahal mo nito. Ang mahal. Ibang maaga maganda. Design. Bakit saan pa yung kapatid mo? Sumuwi na siya. Imuwi? Tapos, balik pa tayo yung imuwi. Hindi, sabihin ko magpapit. Punta na siya. Kamapunta na siyang ano? Ito, pinag mo, matanan. Okay, sudarak niya. Okay? Takadarak niya. Ay, yan ang dayo. Puti. Ikaw puti tiil. Sumuwi ko sa swimming. Ako, hindi mag-swimming ako. Hindi man ako si order ta. Oo, nakagawa spaghetti. Yung ganun sa pinsel. Saan? Saan kayo magpasko kay nanay? Oh, talaga lang nga, ganyan. Pag New Year, kunin naman ninyo si nanay. Ano pa niluto? Kaninong order at tama ng check? Tea. Tea. Kasi nagpa-check ko lang kayo. Diba do order dali o? Ikaw, para siyang ano? Kasi ugat. Ha? Yung ganito. Kaya nga eh. Mga kwan sila, mga tamad. Ang lapit-lapit ng simbahan. Ano yung luto manang? Nang tayo. Kabayo magiging. Ese. Bakit order ako hindi? Bakit order ako sushi? Uyak mo sa minyo, ano na makakagabi? Nanay ko, kata, nagalit sa lupag mo. Para dito.
tirahin. Sa puwet. Hello, nabisit ka lang. Tudok. Ano ba? Pagkan mo. Ang kamanggulo. Habang ang tayo tutudukin tili mga dagom, mamimiss ka. Ay! Adda nanay ako. Sa kilikili to ah. Mm. Diyan ka. Baka madamay na nga to eh, no? Daming ano eh. Daming peklat. Kaya nga kasi nagpupunta ng bata. Eh, syempre sa tambak ah. Ano dyan? Ng bata. Hmm. Tatalon-talon. Aray! Bagong pero Nakapsot ti may kayo nanay, yung mga tawad. Ay, sakit. Sarap hindi. Takpan mo yung ano, piklat ko ah. Uy, may kulay ah. May kulay. Ang galing. Hindi may abot yung ano. Sa may peklat. Lagyan na lang natin. Sabi ulit. na ako sa nakalugong ni Anahan mo na lang. Jan Earl, talo. Ay, ito yung ako kuya no. Sa ano, tangkad siya eh. Sabi mo, picture lang. Ha? Tangkad eh. Ito, yung anak niya, pinupost sa Facebook. Kamusta balong? Ah, May color yun sa'yo. halay. Dira mo naman yun. Nakapsuti sa ibang Pilipinas saan yung oras na yan dahil naangin ay Naangin pera pa itong tugtawan. Tumawag mo yan ako. Check ang photo. kasi bullpen ko tayo Ano ba, please, ganun. Kalong sumakayod. Pamalikod. Ikot ka, lamig ka. Agoy. Makabutin lang. Agoy. Ikaw ay sakit sa tukod. Ikaw kumad ka buwang ka ha? Sayang mo. Ito ba di sakit? Mura mag-ikaw na akong tinggil ani oy. Pilipinas yun. Iba ng Joy ata. Manang Joy. Bawal sa